Sure.
senior high school student na fashion designer. Gumawa ng gown ni Miss Supranational PH 2021. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Introducing the Ford Everest with 2-liter bi-turbo diesel engine and 10-speed automatic transmission.
internal affairs ng Nag-uusapan, walang otonomiya ang homeowners para hindi siya umakto sa hiling ng mga residente na garbage galing sa barangay, galing sa city, at wala siyang permit galing sa DENR. Na siya ay maging garbage. Iniko niya yung mga nagpapatabi sa kanila. Na dalawang bantay bayan. Nasaktan yung bantay bayan. So, hindi kayo po pwedeng maging autonomiya. Hindi po pwedeng hiwalay na lugar na hindi na kayo susunod sa mga pulisiya, batas, regulasyon ng gobyerno. Under pa rin ang Diamond Subdivision. Trending ngayon sa social media at pageant world ang isang senior high school student na fashion designer mula sa Bataan. Siya lang naman kasi ang gumawa ng gown na sinuot ni Miss Supranational Philippines 2021, Dindy Pajares. Lalo namang napabilib ng young designer and beauty queen at mga netizen ng malamang galing sa Pantawid Pamilyang Pilipino program ang kanyang makinang gamit sa pananahi. Ang inspiring at champion sa local pride na kwento ng ating karehiyon, hihatid sa atin ni Jennifer Salenga. Sa ganda ng suot ng ating kandidata, hindi mo akalaing senior high school pala ang nasa likod nito. Sa kanyang Instagram, ibinahagi ni Pajares ang humbling story ng kanyang gown at ipinagmalaki ang may likha nito na si Angeline Texon na ang totoong pangalan ay Angelo Navarro mula sa Bataan. Kwento ng 20-year-old fashion designer, nagsimula ang lahat nang makita ang post ni Pajares na siya ay naghahanap ng fashion designer. Magbatid niyang maraming magagaling at dekalibreng fashion designer sa industriya ang tiyak na magpepresenta. Para sa pangarap, lakas loob daw siyang nag-message sa ating kandidata, and the rest is history, ika nga. Nakita ko po si Miss Dindy Pajares na nag-post po sa kanya Abot na sa 13 outfit ng ating pambato ang kanyang ginawa. nag-message po sa akin yung stylist, si Miss Josh and Zed de la Rosa po na kung willing daw po ba ako magtahi ng outfit for Miss Dindy Pajares.
Bagamat nagsisimula pa lang sa industriya, pinatunayan ni Navarro ang kanyang natural na talento sa pagdedesign ng gowns. Kwento niya, nasa proseso pa raw siya sa pagkamit ng kanyang pangarap sa fashion industry. Sa katunayan, nakakaisang unit pa lang daw siya sa fashion design sa Fashion Institute sa Maynila. Aminado si Navarro na dahil di po natin alam, may mga tao po na nasa paligid po natin na naniniwala po sa atin, natutulong po sa atin, at kapag meron pong opportunity na pumasok po sa atin, i-grab po natin kasi di po natin alam na ayun na po yung magiging stepping stone po natin para po ma-achieve po natin unti-unti po yung ating mga pangarap.